bagong tugma. Ito ang version na di mo naisip na muling magagawa. Iwasahin ang buhod sa damdamin, muling magbuklod at tawakan ng di tuloy sa atin. Walang sistema at ang tema ay muling maguluhan ang mga nakikisali sa eksena. Tuloy ang daloy ng dugo ng kapatiran. Ang pagmamahal sa musika'y buo. Bubuhayin ang tunog sa pagpasok ng taon. Gigisingin ang mga utak na tulog. Ihandaan nyo sarili sa pag-usad ng mga lens. Sa iisang mikropono, muli kaming nagsama-sama. Bawal dito ang mali na dapat meron kalakas-lakas na hindi kayang tabagin na kahit sino maungas. Tampalasan na dapat sa inyo'y binabaong. Ngayon nyo na maririnig ang boses ng mga pinuno, mobsters, pamilyas na dumadagundong. Kasama ko ang 187 ang kampungon. Muli nagbabalik, mikropono ay hinawakan sa lugar na kinamulatan. Muli nang masisilayan ang mga tunay na partikal na pagdating sa mga banatan. Mga kumakalaban sa amin, buhay namin babalatan. Polo dot, walang pangalan, 187 mobsters. Marami mga haters, puro kupal na maangas. Hindi nakakatakas mga critics na invento, pagkat nandito na ang mga tunay na eksperto. Ang panibugo at ang ligalig na pumulupot sa leeg, di naging hadlang upang manatili ang pagtikom ng bibig. Lumaganap man ang maling balita, kinahiligan ng mga walang pakundangan, magparatang na kinabiliban ng tanga. Handang manghilap ng baba upang sila naman ang umangat. Pagkat akala nila wala ang kinabilangan kung pangkat. Ng mga nagangat sa musikan sa pedestal ay iniloklok upang ibukod ang mga bukok sa hindi nabubulok. Kami yun. Sa paghawak ko ng mikropono, mga makatamatigas to. Pinapagaling pa rin ito bilang isa pa ng putpito. Nagsimula ang mga sundalo para nyaking at tondo. Minahal na ang larong ito, kanya pala ganapin buong mundo. Ay dumating na pagsubok kahit baray lang tumutok. Talaba ko tumutusok, makatang bumubulusok. Nagpapasalamat ako sa pader, muling mawala na sa papel. Doon na lang gusto ng mga pare, di mo kaya pare, abutin na level. Bigay na nakalakasan ng basbas na mula sa taas. Siguro naman alam mo na kung paano kami manalatan na walang iniwan na bakas. Tanging lakas galing talera na nabas sa punan na sandal na walang makakapigil sa kampo ng mga monsters. Sarili mga akta na sa amin lang nagmumula. Kami ang mga sundalong kinilala sa bansa. Ngayon alam mo na walang kamatayan, pagkat ang aming antas mataas ang pamantayan. Mahal sa laro dahil sa pagpupursige, nagsimula sa maliit, ngayon ay lumalaki. Ang samahan ng pinagtibay ng pinunot alagad, na kung may sumalungat ay itutumba agad. Kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag nang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran. Sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid, tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 187, pinagsandugo ang lakas, pinahupa ang tensyon, kapit kamay na itataas. Ang bandila ng samahan ng mga sundalo ng kalye, kapatiran, kapit bisig at wala na pa sa kalye. At wala na ang tambuhan na nagmistulang parang lamat. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan, hindi mamamatay, mas lalo pang pinagtibayan. Hanapin ang nangilagan mo, lahi na matatapang at demonero na lumalabang para sa larangan hanggang magbubuwis ang dugo. Mag-alay para tumibay at tulay ng bagong daan sa tagumpay. Ang husay na nananalitay sa may mga ugat na pantay. Pantay patunay ng malawakang pagkakbang. Marcha ng sundalo ng tondo, patungo sa tinatato sa pagbabago na ikot ang mundo. Saludo, respeto, paggalang nyo, tanging naging sandalang ko. Saan tayo tiwala at paniniwala ng mga Isang ko, mabatay muna sa aking general na nagbigay daan sa aking maging ganap na animal. Halika, makinig sa ratsadang wala ng preno-preno. Top Prince, mas masado, oo, peno-peno. Di na ako kailangan sit-sitan, senyasan lang ng kilay. Batik may bibigyan na leksyon, sa panahon di na ako sisipa. Pinaka walang yatila na sumisipa. Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop like we don't shy. We multiply. Oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't die. We multiply. Bilang isang nilalang na sumumpang, maghahatid ng mga musikang kailanman ay di makakalimutan at inaalay kahit kanino man. Patuloy lang, susulat ang tulang, sumusugat, kumugulat ang pandamat, nakakamulat ang mata. Ano mang pagsubok, kayang-kaya pag nagsama-sama na ang mga sundalo ng kalsada. You were wrong, still the undisputed. So get your swag on. You said that I'm done, I'm just getting started. So fuck your old guy, grew up you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, 'cause bitch I'm everywhere. I'm on my own shit, they call me what she was. So who's number one in this game? Still us, I felt my heat when I hit the limit. I felt my speed when the trip and I almost quit it. I felt my feet into deep. I felt my music, Mr. Big. I felt my rips don't lead when I split the beat from shit. But again the Lord's on the chords and my pain find my nerves and my words start to whirl. Now more judge, much heard. My heart on words, much nerd. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flame. Two soldiers join the ranks. Fight the fakes that keep on aiming but shooting blank. Foundation laying it down on the stone of immortality. Running that doesn't match, that's plain reality. And the sum of the difference we weigh up if you think of it. Distance is immeasurable mathematically, it's infinite. You can't extract the factors, this equation is beyond you. You don't die with more
still 187 Pwede mobbing makinig ka muna fools. sa sarad ang aking sinasabi. At alam mo na ba kung sino ang nag-umpisa? Kung bakit ang langit ng langit kahit di kami kumapit ay pilit ka rin kakapit sa kilala't malapit. At bakit ka umiiling ng palihim? Ang papahanga rin kita dahil dugo ko'y 187 din. Boss balita lagay ng titulo mo, di na kami mabubura. Alamat ang titulo ko kasi Unang palaki na sundan ng mga batikan. Sala na kami ang hari at mga yapak na aming sundan. Simula pa noon hanggang sa ngayon, tapos ang nangis tulad na ito. Simula pa noon, walang pabaon, di ko pa yan ang nangyayari ganito. Max 6, di mo kaya ng mga inabot na yung musang ng mga bulaan. Batukan na naghahangad sa trono namin. 187 maps, tas lalong pinagtibay ng mga sundalo at ang hero. kahit na langit